Nagpundo na magari, dos nga. May Salve, masan ka po? Tagaro po nag-alsabalutan ka na. Alsabalutan makakangog mo. Alam mo, labahan na ako. Ay talaga po may Salve? Hindi po mag-iba. Ay punduhi ko, makod sumisyong kas na nabas ko. Iman po may Salve. Sige na po may Salve. Tabang. Taka po pag bunlaw. Aw niya, Lina, para mo dumakina mo. Yes! Ay, sorry po, May Salve. Ay, naakit ka talaga. Aw sa kadali na, tamaod to na naman. A few inches later. Ready na po ko, May Salve. Aw sa kadali na bitbitanan ni, ho. Tamadumanak ta. Sige po may Salve. Yehey! Many tic-tacs later. Ho, ano? May Salve, sulukas naman baga po sa haruma. Oo, tapos? Ano po takadakong-dakong kang labahan may Salve? Aw, siyempre, ikadua kong si Manang naglalabata. Mahal ang sabon. May Salve, Grabe na doon na arman mo, Timang. Baka minalakaw kas na daw dyan. para sa naman po naghahapot ning tultol, ang simbag mo magatol. A few inches later. Ay nadimunyado, unipalas panghaplas kun siyatso. Halihari ko na tigahanap ni Uyan sa napalan. Aw niya, Timang. Tabangin na ako igdiho. Po may Salve, tabangan sa kapo. Ay, may Salve po? Ho, ano na naman? Si may Salve man daw, para mahapot sa naman po ko. Kung may badoon ka pang natada. Aw, Jesus, natural igwapa. Garo po kaya inubos mo ng labhan. Ay, naakit ni. Maglabakas na daw dyan. Ho, niyo, kusuta. Ho, Timang. Bal, nawi na inutan. Po may Salve. Kung matapos nakta, gulpi pa kung maray kusuton. A few inches later. Ay may sira.
Hello mga sira! Wala kayong kawala! Isang Cusina! Hindi mo na pating waralwal! Kalabot na! Isi dimunyadong palso na ni pagaro ng... Aw may letter S! Ay na dimunyadong timang ne! Palson ko baga ne! Timang! Ano po, May Salve? Ay, natandayag ne! Kamatindog pa dyan! Tig-aratong nalinabhan ko! Iman po baga May Salve? Oh no! Ay, mayo na talaga! Tunganga pa dyan, Timang! Inaratong na tigbandawan mo! One eternity later. Kung ano pa, ikakasta mo kan sira ng limang bado na sa natada sa kuya. Hagad na kanis na po May Salve kinamang bado. Tagay na nga tigsulot si na mong bado. Hahagadan mo pa. At siyang ka may oraan sa paan. Tagay na, huli ka na. Sige po. Sorry May Salve. Ay, talagang aki ka Dawa Noarin. Ay, Action! May Salve! Sulutas naman baga po sa harong mo. Sige. 1, 2, 3, nakaw. Para sa naman po nagahapot ng tultol, ang simbag mo nagatol. Sasabihan mo is, kada duwang simana ko naglalabas. Naglalakaw ka tan. 1, 2, 3, ito hindi. 1, 2, 3, go. Okay, kata ikadwa ko sila naglalabas. Kami ang sabon. Yan. Oo, kasi dyan, naglakaw ko sa simana. Kasi haplo ka niya, no? Tapos, natutumba-tumba. Siyempre, nahuli na ko niya. Yan, lumabas. Tawag ka ba? Basa mo yung alalay, asa ko yung manager, director, directing body. Asa ko yung timang. Ang gawin kang ano niya dyan. Sige. Kukusain mo. Kusugan mo pang ano mo ang kembot. Sige. 1, 2, 3, go! Sige na. Okay na.